Hi guys, magpi-PC build po ulit tayo and 4 na pieces po yan. Ayan yung ibang mga PC case. Ito naman yung ibang motherboard, hindi pa na-unbox. Game na. Inunahan ko na kasi masyado daw ako mabilis. 4 to guys. Yung 3 hindi pa nabibuild. Kasi may isa pang client na nagpa-build. Ito naman yon. Gina. Ayan, magbi-build na rin siya. Isa-isa lang to, Drew. Isa-isa lang. Ayan. Binil din yan. Nag-dissect na siya ng dalawang motherboard. Archer, 64. Memo lang natin. Go Gadgets number 1. Thank you, sir.